sunod na resto, no? Wala. Naglaban ng Gulo pa rin yung sa atin, paano diretso? Sa pagbagsak ka, didiretso mo sa lukan sa tigil. Best friend together. Dito ka. Tigas na sa Hindi ba tapis yun? Sige. Pulso lang, pulso. Sige lang. One shot. Kitang kita. Okay na ka. Tigas. Open nyo. Tama miya ka tigas. Lusaw ka na. Kaya tigas sa Okay na? Ako sumigaw ka, tunaw ah. Huwag ganun. Sama yan. Fruit salad isigaw mo. Ayos na. Fruit salad. Okay na ka? Okay na? 1, 2, 3! Tigas ba? Tigas ba? Patay ka na! Al.